Na po ang lahat. Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat. O papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Umawi ang daigdigan, lahat ng naroon. Umawi ang sangkatauhan, purihin ang Panginoon. Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat. O papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kami naway magkaroon ng pitagan at pagmamahal para aming magawang sambahin ang ngalan mo, sapagkat sa mga pinatatag sa iyong pag-ibig, ikaw ay walang pinababayaang masadlak sa ligalig. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, nagsugo si Haring Sennacherib ng Assyria kay Ezekias at ipinasabi ang ganito, "Huwag mo nang dayain ang iyong sarili na ang Jerusalem ay maliligtas ng pananalig mo sa iyong Diyos. Hindi lingid sa iyo kung paano nilupit ng mga hari ng Assyria ang ibang lupain. Hindi ka rin makaliligtas sa akin." Binasa ni Ezekias ang sulat na ibinigay sa kanya ng mga sugo ni Sennacherib. Pagkatapos pumasok siya sa templo, inilatag sa kanyang harapan ang sulat at nanalangin ng ganito, "Panginoon, Diyos ng Israel, na nakaluklok sa trono sa itaas ng kerubim, kayo lamang ang Diyos ng lahat ng kaharian sa ibabaw ng lupa. Kayo ang lumikha ng langit at ng lupa. Dinggin niyo ako, Panginoon." Narinig niyo ang pag-alipusta ni Sennacherib. Totoo nga, Panginoon, na marami ng nalupig na bansa ang mga hari ng Assyria. Nagawa nilang sunugin ang mga Diyos ng mga bansa ngayon, sapagkat hindi naman talagang Diyos sa mga iyon, kundi mga kahoy at batong ginawang Diyos-Diyosan. Kaya nga, Panginoon, ligtas niyo kami kay Sinakirib para malaman ng buong digdig na kayo lamang ang tangi at iisang Diyos. Si Isaias ay nagpasugo kay Isakias at pinasabi ang ganito, "Ipinasabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, nananig niya ang panalangin mo. Ito naman ang kanyang sinabi tungkol kay Sinakirib. Tinatakiwin kita, lagi hinahamak ng anak ng Siyon, dalagang marilag. Sa iyong likuran ay iiling-iling anak ng babae nitong Jerusalem." May natirang magbumula sa Jerusalem, gayon din sa Siyon. Ito'y mangyayari dahil sa pagmamalasakit ng Panginoon. Ito naman ang sinasabi ng Panginoon tungkol sa hari ng Assyria. Hindi siya makapapasok sa lungsod na ito, ni makatutod lang kahit isang palaso. Hindi niya ito lulusubin ni paliligiran kung paano siya dumating kung hindi siya aalis. Hindi niya masasakop ang lungsod na ito sapagkat ito'y ipagtatanggol ko alang-alang sa aking kapakanan at alang-alang kay David na aking lingkod. Nang gabing iyon, pinasok ng anghel ng Panginoon ang kampo ng mga taga-Assyria at napatay niya ang 125,000 kawal. Kaya nagmamadaling buwi sa Ninibe si Haring Sennacherib. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Lungsod ng Diyos ay matatag dahil sa bigay niyang lakas. Lungsod ng Diyos ay matatag dahil sa bigay niyang lakas. Dakila ang poon dapat papurihan. Sa lungsod ng Diyos, bugnog niyang banal. Ang bundok ng Siyon, tahanan ng Diyos, ay dakong mataas na nakalulugod. Lungsod ng Diyos ay matatag dahil sa bigay niyang lakas. Bundok sa hilaga, nagalat ang dulot sa lahat ng bansa nitong sang sinukob. Sa piling ng Diyos, ligtas ang sinuman sa loob ng muog ng banal na bayan. Lungsod ng Diyos ay matatag dahil sa bigay niyang lakas. Sa banal na lungsod, aming namamasid ang kanyang ginawa na aming narinig. Ang Panginoon Diyos makapangyarihan, siya mag-iingat sa lungsod na banal, iingatan niya magpakailanman. Lungsod ng Diyos ay matatag dahil sa bigay niyang lakas. Sa loob ng iyong templo, O Diyos, aming nagunita, pag-ibig mong lubos, ika'y pinupuri ng lahat saan man, sa buong digdig ang dakilay ikaw, at kung mamahala ay makatarungan. Lungsod ng Diyos ay matatag dahil sa bigay niyang lakas. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Sinabi ni Yesu Kristo, ako ang ilaw ng mundo at buhay ng alagad ko. Alleluia, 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 Alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, "Huwag ninyong ibigay sa aso ang bagay na banal, sapagkat kayo'y babalingan at lalapain nila pagkatapos. Huwag ninyong ihagis sa baboy ang inyong mga perlas, sapagkat yuyurakan lamang nila ang mga iyon. Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Ito ang kahulugan ng kautusan ni Moses at ng turo ng mga propeta. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan. At ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti lang ang nakasusumpong neon." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa lahat. Sa Ebanghelyo natin ngayong umaga, gumamit si Jesus ng dalawang hayop. Ito ay ang aso at baboy. "Huwag ninyong ibigay sa aso ang bagay na banal." Ano po yung aso at bagay na banal? Dahil po sa kasaysayan at kultura ng mga Hudyo, sila ay naniniwala na sila ang banal at bayang tinawag ng Diyos. Kaya kung ikaw ay isang taong kabilang sa angkan ng mga Hudyo, ikaw ay banal. Kung ikaw ay naniniwala sa mga kautusan ni Moses at sumusunod sa mga panuntunan nito, ikaw ay banal. At ang mga aso ay inihahihilin tulad sa mga hentil o paganong hindi kabilang dito. Kaya hindi mo pwedeng ibigay kung anong meron ka sa mga asong gumagala upang lapain ang mga nasa palibot nito. Kung matatandaan ninyo na ang isang karanasan ng Canaanite woman ng humihingi ng tulong kay Jesus, hindi ba tinawag din na mga aso at tuta noong pangyayaring iyon? Ikalawang hayop na ginamit ay ang baboy. Ang baboy ang isa sa pinakamaruming hayop na kinoconsider ng mga Hudyo. Kaya huwag kayong magtatapo ng perlas sa mga baboy. Anong ibig sabihin ng perlas? Kung ikaw ay mayroong malinis na pinanggalingan, katulad ng mga Hudyo, hindi ka makikiisa sa mga baboy. Ang bagay na ito ay ginamit ni Jesus upang pag-ibahin ang bagay na tinatahak ng tao. Kaya sa huling bahagi ng ating ebanghelyo, sinabi ni Jesus na pagsumikapan ninyong pumasok sa makitid na pintuan, narrow gate, narrow path, narrow road, sapagkat mahirap pumasok dito. Mas madali daw at mas maraming pumapasok sa malawak na daan, sapagkat ang malawak na daan ay walang panuntunan at walang batas na sinusundang galing sa Diyos. Pero ang makipot na pintuan, aging sa malapad na pintuan, ay mayroong patutunguhan. Ang malapad na pintuan ay patungo sa kapahamakan. Ang tawag natin doon, eternal damnation. Dahil walang nakikinig, walang pinakikinggan, ang lahat ng pumapasok sa malapad na pintuan ay ang mga taong ayaw magpasakop sa Diyos. Ang makipot na pintuan ay mayroon ding katapusan, mayroon ding pupuntahan, at ito ay ang eternal life o buhay na walang hanggan. Binibigyan tayo ni Jesus ng 2 daan, daang makipot at daang malapad. Sinong gugusto sa makipot na pintuan na siyang pinagdaanan ng ating Poong Jesus Nazareno? Sino ang gugustong lumakad dito na pasan-pasan ng krus, pero sa dulo nito ay naroon ang tagumpay, naroon ang pagkabuhay, naroon ang kaharian? Pero mas maraming pinipili na lumakad sa malapad. Bakit? Dahil ito ang attitude ng tao. Huwag mo kong pakialaman. Huwag mo kong sermonan. Huwag mo kong sabihan kung ano ang tama o mali. In fact, minsan sinasabi pa ng iba, mind your own business. Pero hindi mo alam, ang kalayaang meron ka ay ang pagpili sa tama at hindi pagpili kung saan ka mapapahamak. Sa Ebanghelyo po ngayon, malinaw ang ibinibigay ng Diyos. Ang buhay na walang hanggan o walang katapusang kapahamakan. Huwag po tayong gumaya sa mga aso na kahol ng kahol at palaging nanggagalaiti sa nananahimik na tao. Huwag tayong gumaya sa mga baboy, dahil kung ikaw ay sasama sa mga baboy, marurumihan ka din, at iyon ang gusto nila. Ang marumihan ka at maging katulad ka nilang marumi sa paningin ng Diyos. Be practical, dahil ang paglalakbay patungo sa Diyos ay kailangang totoo, dahan-dahan, pero consistent. Hindi pwedeng iba-iba ang paglakad sa daan ng Diyos. Ano pong ibig sabihin ng consistent? Kahit maliit na pananampalatayang meron tayo, pero araw-araw, tuloy-tuloy sa paglalakbay patungo sa Diyos. Nung ako ay na-assign sa isang simbahan, meron akong napansin na isang taong very consistent sa kaniyang pagsisimba. Palagi siyang nakaupo dun sa isang lugar na hindi mapapansin ng tao. Pero araw-araw, nandoon siya. Umulan, bumagyo, mawalan ng kuryente, nandun siya at nakaupo at nagsisimba sa araw-araw. 15 minutes bago mag-umpisa ang misa, naroon na at tahimik na nagdarasal. Hindi kilala, ayaw magpakilala, tahimik na umuupo, nagdarasal, aalis, araw-araw. Consistent. Hindi natin kailangang maging kilala sa lipunan para makapasok sa kaharian ng Diyos. Mas maganda pa ngang hindi ka napapansin, pero totoo at tunay ang tapat na pananampalataya mo sa Diyos. Hindi kailangang 1,000 ang iyong ibibigay. Pero nagbibigay ka ng piso araw-araw. Consistent, totoo, tunay. Mas nakikita ng Diyos ang katotohanan ng iyong kalooban. Ito ang narrow gate. Ito ang makipot at maliit na daan. Mahirap, pero araw-araw mong ginagawa dahil gusto mo ring makarating sa kaharian ng Diyos. Huwag po kayong magsimba kung may hihilingin lang kayo sa Diyos. Huwag po kayong magsimba kung masaya lang kayo. Huwag kayong magsimba kung birthday nyo lang ngayon. Huwag kayong magsimba kung kayo lang ay magte-take ng exam next week. Huwag kayong magsimba kung gusto nyo lang mahingi o makita ang sagot ng Diyos kung makapag-a-abroad ka next week. Magsimba ka anuman ang sitwasyon mo sa buhay. Magsimba ka kung ikaw ay masaya o malungkot. Magsimba ka kung may hinihiling ka o wala. Magsimba ka kung pangit ka o maganda. Magsimba ka kung naligo ka o hindi. Sapagkat ang mga iyon, hindi mahalaga sa Diyos. Ang mahalaga sa Diyos ay ang dahan-dahan, unti-unti, nagtsatsaga tayong makapasok sa makipot na pintuan. Yun ang tama. Yun ang tunay. Dahil mas titingnan ng Diyos ang puso ng taong humaharap sa Kanya. Ito po ang diwa ng Ebanghelyo ngayon. Pag sumikapan natin, mahirap, pero sa kaduluhan, naroon ang sarap. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ipinangako sa atin ni Kristo na naghahatid sa buhay ang makipot na pintuan. Lumapit tayo sa Amang nasa langit sa pamamagitan ng may pagtitiwala at pananalig na panalangin itinuro sa atin ng Panginoon. Panginoon, buksan mo sa amin ang pinto ng biyaya Panginoon, buksan mo sa amin ang pinto ng biyaya. Ang mga pinuno ng simbahan naway gabayan ng kawang sumasampalataya sa pintuan na naghahatid sa buhay. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo sa amin ang pinto ng biyaya. Bilang komunidad, naway ituring natin ang bawat isa ng may paggalang, pangunawa at pagmamahal. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo sa amin ang pinto ng biyaya. Sa pamamagitan ng mahabaging pakikitungo sa ating kapwa, naway may sagawa natin ang kalooban ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo sa amin ang pinto ng biyaya. Ang mga may sakit at iyong mga nagdurusa sa iba't ibang uri ng karamdaman, naway makatagpo ng lakas at kagalingan. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo sa amin ang pinto ng biyaya. Ang mga tapat na yumao, naway buhayin muli ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon, buksan mo sa amin ang pinto ng biyaya. Amang nasa langit, likhain mo sa amin ang tunay na puso upang aming igalang at mahalin ang aming kapwa tulad ng pagtatangi mo sa kanila. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Aming anak, sa'yo ang ang tinapay at anak na iyong kaloob upang hintayin ang iyong buhay na inialay ng tayo'y magdiwang ng isang sambayan na. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming paghahain ng papuri sa iyong kabutihan sa amin. Sa dulot nawa nitong kadalisayan, kami naway makapag-alay ng iyong kinalulugdan sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumaiyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin ang nakikinabang, ay kami rin iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya, pinagtiisang kusang loob na maging handog. Hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumainiyong lahat. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Narito si Jesus ang daan patungo sa kaniyang kaharian. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaaniyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Kayong mga napapagal, kayong naungo sa mundo. Dali kumait, uminom tayo ng hain ni Jesus Cristo. Napay mula sa langit, lalang alay ng Diyos Ama, pagkain nagbibigay buhay, unin at pagsaluhan. Kayong mga napapagal, kayong nauuhaw sa mundo. Dali kumain, uminom tayo ng hain ni Yesu Cristo. Hain ni Yesu Cristo. Announcement. Mabibili pa rin po ang opisyal na imahen Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nakinabang sa katawan at dugo ng iyong anak, ay sumasamo sa iyong habag, upang ang aming taimtim na ginanap ay maging pagtanggap namin sa tiyak mong pagliligtas sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumaiyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang. Pumayo kayong taglayang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, inarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, nilulwalhati ka namin.